Okay, so guys, rolling tayo. Naka third gear tayo ngayon. Papakita ko lang sa inyo yung acceleration gain natin gamit yung high flow filter plus naka 20 peridium kasi ako. So ibababa ko ng second gear guys, then tingnan nyo yung acceleration. Woo! Grabe! Woo! Third gear lang yun guys. Grabe.